So ayan guys, ang gagawin natin ngayon ay magpapalit tayo ng water pump. So magpapalit tayo ng water pump, aalisin natin itong radiator. Yan, tsaka ito ang ating clutch pan. So tatanggalin natin yan, bubuksan din natin itong mga to. Unahin muna natin tanggalin yung radiator hose. Yan. So medyo makapit ito. Tubigas na. So ingatan lang natin guys, medyo dahan-dahan lang ang baka masugat yung So i-drain na muna natin para makalabas na yung tubig niya. So makapit masyado. Yan. Okay. So yun, natanggal din natin. So after natin matanggal guys yung hosting na natin, gaya nito, so tanggalin natin yung sealant na nandito kasi papasok dito sa radiator. So bali kasi magpapalit ako ng water pump. So pa-overhaul na rin natin, palilinis na rin natin ang radiator. At nang sa ganon ay lahat bago. Masiguro natin na wala na talagang bara at masiguro natin na magiging okay na ang kanyang cooling system. So yun, natanggal na natin guys. Yung radiator, natanggalan ko na to ng ayan, balik natin. So dito ka muna. Bali sa ilalim na lang, sa ilalim yung tatanggalin. Yeah. So gaya nga ng sabi ko guys kanina, yung sealant na ganito, yun muna tatanggalin natin. Tsaka medyo yan, dahan-dahan lang. Okay. Okay. Yan, okay na. So siguro pwede na nating clutch pan muna. Next natin guys is ito, tanggalin natin yung clutch pan.
So napakagipit lang masyado guys sa pagtatanggal ng clutch pan, oh. Yan, gipit, masyadong gipit. Kaya napakahirap talaga guys na napakahirap talaga guys magbaklas kapag medyo kulang ka sa gamit. So kailangan may mga tools ka na panggipitan. So yan. Tapos nalagay sa so itong clutch pa na ito guys, bago to. Kasi inaayos ko nga ang kanyang cooling system. Nag-overheat siya, so pinaltan ko siya ng clutch pan. After na mapaltan ko siya ng clutch pan, umiinit pa rin siya guys. So kaya ang gagawin natin, magpapalit na tayo ng water pump. Bukod sa linisin na rin natin ang radiator, palit na tayo ng water pump. Nang sa ganoon masiguro natin ang kanyang cooling system. Kasi mabilis talaga siya uminit. So walang problema ang cylinder head niya. So ang nakikita ko is yung kanyang water pump, medyo mahina nang bumomba. So kaya kailangan natin siyang paltan. Gipit. Matigas ka. Ayan. Huwag na to. Nadali mo. So ayan guys, tanggal na ang ating clutch pan. Next natin, tanggalin natin tong radiator.
tatanggalin natin itong radiator para mapalinisan na rin. Yeah. Okay. Ayan. So yun, ito na yung ating radiator. So palilinisan natin to guys. Baklas ko na. Yun, next tayo. So next tayo guys. Iwagan natin to. So baka magpalit na rin tayo guys ng mga oil seal ng crankshaft, camshaft. So yan, makikita natin ang timing belt. So ito yung kanyang timing belt guys, bago pa naman. Okay. Next, sunod natin ay, so tanggalin natin itong pulley. Yan. So ayan, tsaka yung belt. So tanggalin na rin natin itong pulley guys. Ayan, sa pagtatanggal guys ito, ayan. So ayan, tanggal na ang ating pulley. So yun guys, sa pagtatanggal ng ating pulley, medyo susungkit-sungkitin lang natin dito sa ilalim. Ayan. Tanggal na ang ating pulley. Ayan, meron siyang kanal guys. Kaya hindi ka naman maaaring magkamali sa pagkakabit. So ayan. So next natin,
doon sa ilalim. Bakas tayo sa ilalim. Ito isa. Yeah. Isa. Ayan. Tanggal na. Ngayon guys, ayan, nakikita nyo naman malangis. Marami tayong dapat paltan. Yan o. Magpapalit tayo ng mga o-ring, mga oil seal. Palit tayo ng mga oil seal. Yung guys, tatanggalin na natin ang ating water pump. So, luluwagan muna natin to, yung kanyang tensioner. Dadapisin muna natin to. Yun. So, okay na. So, nakalas na natin ang kanyang tensioner spring. Next natin.
Ay shit. Ay, dukutin. So yun guys, medyo mahirap lang talaga magpaklas. Napakadali magkabit. Ayun pa pala sila. So yan, tatanggalin na natin guys. May isa pa. So ayan guys, nakita na natin ang diferensya kung bakit siya nag-overheat. So ipapakita ko sa inyo. Ito siya, ito. Bakit nga ba nag-overheat siya? Ito. So ayan guys, oh. So natakpan na yung butas niya, oh. Oh, ayan yung butas. So hindi na makadaan yung tubig guys. Ayan, takpan na yung butas. Kung mapapansin nyo, kaya mabilis uminit yung makina natin dahil dyan, no? Yung butas na daanan ng tubig ay nabara na. So yun guys, kapag nakakaranas kayo ng ganon, mabilis mag-overheat, okay naman ang inyong radiator, okay naman cylinder head. So yan, water pump guys, isa sa dahilan ng ating pag-overheat, yung ating water pump. Yung mga daanan ng tubig ay nagbabara. So ayan, hindi lang radiator ang nagbabara guys, pati itong daanan ng tubig dito mismo sa block. So ayan guys, ikakabit na natin itong ating water pump. Yan ko ng silicone gasket, tsaka yung gasket niya mismo. So pwede na natin siyang ikabit.
Yan guys, naikabit na natin ang water pump. So yan, kabit natin ang spring. Yun. Shit. Okay.
So yung guys, dito nakalagay ang thermostat. So dito nakalagay ang thermostat. So ito hindi ko nalalagyan ng thermostat.
So guys, ito yung kinabit ko na hindi na natin lalagyan ng thermostat. Ayan guys, naikabit na natin ang water pump. Kabit na natin ang water pump. Then, ang kanyang thermostat housing. So, ang aantayin natin ay radiator na lang. So, yung radiator na lang. Tsaka coolant. So yung radiator natin pinalilinisan pa nga dahil bago ang ating water pump, kailangan malinis ang ating radiator.